Ito guys, meron tayong RS125 na Honda. Wala siyang minor. Kahit anong adjust natin sa carburetor, bago yung carburetor. Wala siyang walang minor. Kahit nakailang adjust na tayo ron. Kaya yung possible nito, maaaring singaw yung barbula. Kaya babaklasin natin tong head. Ito lang, ito yung cylinder head. Siyempre ito top dead center muna natin para naka-relax position na agad yung valve nya. Ayan, ita-timing natin, ito top dead center muna natin. So ito, tatanggalin natin to tensioner, kasi itong manifold sama yung carburetor. So yun, dapat naka top dead center siya yan. Nandun yung timing marks dito, kahit nakataas siya ng konti. Dito. Tapos pag ginalaw nyo itong may play na yan, pati yung sa exhaust. Tapos dito dapat nakatapat din sa letter T. Ayan. Ayan. Napapansin nyo yan. Nakatapat dyan yung timing mark nya. Bago natin baklasin yung itong camshaft, cam gear. Ayan. Tanggalin natin itong tensioner. Kasi itong manifold, tanggalin natin. So yun, natanggalin natin ito. Yan. Yan, natanggalin naman natin itong tanggalin natin itong tambucho. Ito. Tanggalin natin yung tambucho. Ito na lang itatanggalin natin, itong dalawa, apat, anim. Ito, tsaka ito. Tanggalin natin itong ito, para ma-access na natin, mahugot na natin yung ito, yung head nya. Tanggalin din natin to. Natanggalan natin yung mga tornilyo yan, mahuhugot na natin yung cylinder head. Yan lang. So yan, tanggalan natin. Yan, hugutin nyo lang yan. Yan.
So yan, nahugot na natin. Check natin kung may singaw yung bulb nito. Kuha lang tayo ng gasolina, tapos bubuhusan nyo lang sa exhaust tsaka dun sa intake dito. Exhaust tsaka intake. Ngayon, pag lumusot yung gasolina dito, yan, ayun na sa dalawa na yan, yun yung kailangan natin i-kasintahin o i-valve lapping para wala siyang singaw at maganda yung minor nya at madali siyang paandarin. Kasi kapag malamig, pagka cold start, ayaw mag-start sa push start, ang hirap pa i-startin. Pero pag sa kick, umi-start naman. Pero pag sa push start, ayaw. Tapos kapag cold start, wala siyang minor agad. Kailangan painitin mo muna siya para magkaroon ng minor. Ayan. Ito, check natin. So yun, gasolina. Lagyan nyo na ng gasolina rito sa exhaust. Kunti lang. So yun, wala siyang leak. Ibig sabihin, walang singaw dito sa intake para to. Yan sa intake, wala. Ngayon, check naman natin yung sa exhaust. So yun guys, wala din. So ito guys, yung binuksan natin, tapos chinek natin yung bulb. Wala siyang singaw. May napansin natin problema yung dun sa may spark plug. Masyado siyang hindi nakasagad dito. Kaya mahirap pa i-startin dahil kasi yung dating nakakabit dito, kinabitan yata nila ng pang 110, pang 125 yung spark plug nito. Ayan, dapat nakasagad yan na ganyan. Sobrang tigas, ihigpitan to, itapat dyan, kasi dapat dito bandito yan ganyan yung firing order nya. Ayan, kung malayo siya, nakaangat siya doon, nakalubog siya doon, yan, mahirap talaga siya paandarin pagka malamig. Kasi nakalubog doon, malayo masyado yung spark plug din sa compression. Kaya hirap siya makapick up ng kuryente. Kaya rin dito sa spark plug, kasi nakalubog siya. Kung napansin nyo kanina, nakalubog yung spark plug. Tapos may dumi, marami siyang dumi. Ayan. Kaya ito, testing natin kung okay na to, kasi naisagad na natin. Ayan. Babalik ulit natin to. Ayan. Kasi wala namang singaw yung bulb nya, yung dalawa, yung intake tsaka exhaust. So ito, na ibalik na natin yung dalawang bolt, 6, dalawa dito, 4 doon sa ibabaw. Tapos ibabalik na natin yung timing gear. Kailangan nakaganyan yan, ay ganyan siya dyan. Ito yung timing mark nya. Tapos dapat dito, kahit nakataas siya ng konti, yan, huwag lang nakababa yan. Kasi katapat lang din natin yung letter T dito bago natin ilalagay yung cam gear. Kailangan para naka-level yan, naka-align yung timing mark dyan. Tapos dito yung timing gear. So ito guys, naka-top guide center na yan. Ayan, tapos yung timing mark yan. So yun, napakikita nyo yan. Ayan.
Basta yung letter T dyan, nakatapat dito. Tapos ito yan, naka-elevate dito. Then nalagyan natin yung tensioner. So ito na guys, naikabit na natin. Malamig pa siya. Malamig pa yung makina. Tingnan natin kung magkakaroon na siya ng minor. Kasi yun nga yung naging problema niya. Itong yung spark plug niya, napansin natin yung dating nakakabit dyan, pang XRM 110, which is maigsi, parang ganito lang siya. Ito ganito yung nakakabit siya sa kanya nung una. Ngayon, hindi abot yan doon sa may combustion chamber kasi maigsi ito masyado. Since ito yung nakakabit, matagal na nakakabit, yung thread niya ng pang mahaba, kasi yung nito, spark plug nito pang mahaba. Ito, ganito yung spark plug ng 125, mahaba, unlike dito sa dito maigsi. Ngayon, pag sinalpak natin, ito maigsi ito, tapos ito yung talagang sakto sa chamber nya. Ayan. Ngayon, akala natin singaw, hindi siya singaw, kumbaga since ito yung nilagay natin nung una, hindi siya masyado maibaon doon, hanggang dito lang yung baon nya. Ayan. Ngayon, pinuwersa natin kasi nga yung thread nya halos kinain na ng carbon deposit, kaya hindi may isagad, kaya nilinis natin doon, tapos pinihit natin yung thread. Ayan. Kaya kailangan itong tip nya umaabot hanggang chamber. Meron tayong ganitong makina. Ayan, 125 din to na kung sito akakal. Ganyan dapat yung set ng spark plug. Dapat na ganyan siya nakabaon. Itong isang RS125 nakalubog doon. Ayan, ganyan dapat yung tama position na yung tip, yung pinaka thread nya. Yan, naka-elevate yan. Ayun, kung nakalubog yan, hindi masyado nasa dyan, nakasagad. Nakalubog, hindi masyado kaso mahirapan nga pa-start yun sa pagkamalamig ang makina. Kapag mainit na, okay na, madali na siyang pa-startin. Kapag mainit na yung makina, tapos nagkaka-minor na siya, pero pagka malamig, yun, wala siyang minor. At ang hirap paanda rin sa push start. Sa kickstart aandar, pero wala siyang minor, hindi agad magkaka-minor. Papainitin mo muna. So yun, ito na, naikabit na natin. Naisagad na rin natin yung thread ng spark plug. Tapos ang ginamit natin, ang para sa kanya talaga ay itong 125, pang wave 125, pang Barako, pang Supremo. Yan, mahaba yung thread, hindi natin pwedeng kabitan ng ito, maigsi yan, hindi yan naabot sa chamber. Ito talaga yung design para sa RS 125. Yan, wala siyang singaw, okay yung bulb nya. Akala natin bulb yung problema, singaw, yung pala yung spark plug yung nagiging problema. Napanda rin natin. Ito, cold start ko. Yan, may minor na agad siya. Yan, cold start yan, malamig yan. Yan, ganyan yung standard nya. Yan, malamig pa yan, may minor na siya. Unlike nung nakaraan
nakaraan, ang hirap pa i-startin sa umaga, lalo kung push start lang gamit natin. Pero sa kiki-start siya. Pero sa push start, sa push button, sa starter, ang hirap niyang makakuha ng kuryente. Kaya pinagdudahan natin singaw. Yun pala hindi siya singaw. Yun, kahit anong adjust natin sa carburetor, talagang hirap, wala. Yun. Kaya ito yung napansin natin yung sa spark plug niya. Kaya binaklas natin. So ngayon, kahit cold start siya, madali na lang siyang pandaran. Ayan, kita nyo naman yung minor nya. Malamig pa lang pero okay na. Hindi kagaya ng una, patay agad. Kailangan pang bombahin, painitin. Ito kahit hindi natin ginagalaw yung throttle, kaya lang natin din. Yan. Meron na siyang minor. Ganyan yung standard ng makina ng mga motor. Kahit cold start dapat patay muna natin. Yan, kahit cold start dapat may minor na agad. Ganun yung standard na takbo ng makina. Kahit luma na yan, basta nasa tama yung parts, kondisyon lahat ng parts, yan, may minor dapat yan. Ngayon kung ganun, malamig, andar pero mamamatay, ibig sabihin may problema yung makina. Maaring makina or carburetor, maaring singaw, maaring may mga singaw dyan, or kuryente. Yun, dito troubleshoot natin kung saan nagkakaproblema. So yun, okay na to ngayon. Kahit di natin bombahin, yan, may minor na agad siya. So yun guys, maraming salamat sa inyong panonood at ingat kayo sa pagkalikot ng inyong motor at God bless sa inyo.